O diba, kung minsan sa school nahihirapan tayo sa mga lessons, pero pag nag-aral tayong mabuti at na-perfect na natin ang mga tinuturo ni teacher, aba, mas masarap nga naman talaga sa feeling at mas magiging successful tayo dahil dyan. Kaya samahan niyo ako sa isa na namang araw ng kaalaman dito lang sa Knowledge on the Go! Ang ating on-the-go contestant for today ay si... Cassandra, balita mo masipag ka daw mag-aral. Totoo ba? Ayun, ano ang favorite subject ni Cassandra? Filipino po. Filipino ay ang favorite, ang ating sariling wika. O sana, ayan ang mapatapat sa ating dice. Roll the dice. Yes! Ang galing! O, pero bago yan, Cassandra, go ka na bang? Mag-knowledge on the go! Go na! Go na si Cassandra, kaya bumunot ka na ng iyong question. Alright, Cassandra. Alin sa mga sumusunod na pangungusap ang halimbawa ng panghalip na panaklaw? Letter A. Lahat ay dumalo sa pagtitipon. Letter B. Masaya na ako sa simpleng bagay. Letter C. Nawawala ang aking aklat. Or letter D, ang aking alagang pusa ay napakabait. Letter A. Letter A, hindi ka sure doon, Cassandra. Pero ang tamang sagot ay letter A! Ang galing-galing naman. Alam mo ba, Cassandra, ang panghalip na panaklaw ay tumutukoy sa kaisahan o kalahatan ng pangalang kinakatawan nito. Ang salitang lahat ay ang panghalip na panaklaw na ginagamit sa pangungusap. O, diba? Ang galing nga naman talaga ni Cassandra. At dahil nakuha mo ang tamang sagot, meron kang prize mula sa Knowledge on the Go! Thank you po. Congratulations! O, diba? Pag nag-aaral tayo mabuti at nakikinig sa ating mga teachers, for sure, makukuha natin lagi ang tamang sagot. Kaya next time, sabay-sabay ulit tayong matuto dito sa Knowledge on the Go!